Go Diego! EDSA! Eto na naman sa EDSA kahabahan, but I'm riding on, I keep riding hard. Di pa rin nasanay sa aking kailaliman, but I'm riding on, I keep riding hard. Eto na naman sa EDSA kahabahan, but I'm riding on, I keep riding hard. Di ka nang siksikan, ba't mo ba pinagpilitan? But I'm riding hard, I keep riding hard. Boards! Wow! Metro at Mega Manila, ang oras natin 32 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Yeah! And it's a beautiful Friday, mga kabisyo. And definitely, sobrang traffic. Oh no! Kaya good luck. At syempre sa lahat naman po again ng nagse-celebrate na kanilang graduation. Well, congratulations! Oy, batiin lang pala natin lahat po ng mga kabisyo po natin dyan sa na nakatutok sa atin. Thank you very much. Siyempre, lahat po ng mga nakatutok sa atin dyan sa Maya Mandaluyong. Mabuhay po kayong lahat. At sana po, okay pa kayo sa alright. Siyempre, lahat po ng mga grab drivers na nakatutok. Maraming salamat, of course. Salamat sa pakikinig. Smile 360 Dental Clinic. Mabuhay po kayong lahat. Okay, eto na, hindi na natin patatagalin to. Let's go! Pag-usapan na natin to! Isang nanay ang na-criticize dahil sa stupid name na ibinigay umano nito sa kanyang anak. Oh no! Matapos humingi siya ng tulong sa social media dahil nabubuli na daw ang kanyang anak. Ang sabi niya sa kanyang pinost ay meron daw siyang 7 years old na anak at ang pangalan ay Blazy. Ayan, at recently daw, tuwing uuwi ito sa bahay, galing sa school, umiiyak at sinasabihang binubuli sa school. Pero sa ibang bansa po ito, kaya nga Blazy, siguro baka binubuli, lazy. Diba? Hey, Blazy girl! Hey, lazy girl! Bihira naman kasi, dapat pinag-iisipan eh. Basic na basic yan. Well, mga kabisyo, Tang, huwag na natin patagalin. Logikan na natin, Tang. Sige, panatan mo na yan. Logikan mo na yan. Logikan na yan. Logikan na yan. Alright, mga kabisyo, logikan na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Boards basic. Ito ay isa sa mga basic na gawain. Hindi lang ngayon, maging noong unang panahon pa, di ba? Yung binibigay na pangalan sa mga anak dahil gusto ng mga magulang. Hindi nila isinasaalang-alang kung ito ba ang ano bang magiging implikasyon nito sa mga anak nila? Mabubuli ba? Mahihirapan ba yung bata? O halimbawa, sino sa inyo yung may tatlong pangalan? Binigyan mo yung anak mo ng tatlong pangalan. For example, Mark Jacob Ismael de la Cruz. Hindi mo man lang naiisip na sa simula pa lang sa kinder, mahihirapan na yung bata magsulat. O ito pa, isa sa mga gawaing mga Pinoy. Yung pinagdudugtong-dugtong ng pangalan. O, halimbawa, pangalan ng asawa ko. Ing Carlita. Tunog luma, di ba? Kasi nga po, pinagdugtong niya na dalawang pangalan ng kanyang lola. Encarnacion at Leticia. Kaya, ang sabi niya, tawagin niyo na lang akong Letlet. O, eto pa. Sa kung kaibigan ko naman, buti naman tong kaibigan ko, medyo napasosyal yung pangalan. Doon pinagdudugtong-dugtong din ang pangalan ng kanyang lolo at lola. Ang kinalabasan ng kanyang pangalan, Sir John. S-E-R-R John. Ang sir, ibig sabihin, Serino, Evelino, Rosela, Remedios. At yung Jan, sa tatay niya, nagpahabol pa. Ang bihira. Well, mga kabisyo, logikan pa rin po natin, ha. Ang mga magulang po na nagbibigay ng kakaibang pangalan sa kanilang mga anak, para maging katangi-tangi, nagpapahayag po ng pagkamalikhain nila. Pero dapat kasi, isaalang-alang pa rin po natin yung pagbigay ng pangalan sa mga anak natin na hindi sila mabuli at hindi sila mahirapan sa pagbigkas. O diba? O kaya ikaw, Boards, bago ka pa makabuntis, isaalang-alang mo na wag mong ipapangalan sa anak mo para hindi siya mahirapan. Anong pangalan dang ang hindi dapat ipangalan sa kanyang anak? Ay, si Brebisik Rumpelstiltskin. Rumpelstiltskin. Aragon! Maloy ka! 37F6! Yano! Makulak! Kabilangan pa bang i-memorize yan? Basic!